Ayan, testing ko lang ha, wait lang po. Ayan, tingnan ko lang kung naririnig yung aking audio ulit. Sige, sanina lang po, biglang kumanta. Ayan, wait lang, check ko lang kung nag-record yung audio ko. Hello? Ba't parang wala pala? Wait lang, di ko naririnig yung sarili ko. Okay, mic test. Ayan, so naririnig ko na. Ayan, sa mga di nakakaalam, 'pag nagre-record ako, ang ginagawa kong mga ante, may isa pang gadget para nakikita ko kung ano yung nare-record, tsaka minsan pinapakinggan ko kung naririnig pa ba yung boses ko. O, 'di ba? Ayan. So, hello everyone. Welcome po sa last week ko ng recording. Ayan, matatapos na tayo sa mga recording sessions. Kasi next week, sina Sir Vince at Ma'am Therese naman yung magha-handle sa inyo. O, 'di ba? Napakabilis ng oras. Parang dati lang sanggol pa kayo. Charot. Ayan, pero 'di ba, ang bilis lang pala kasi madali lang naman talaga. Hindi niyo mapapansin, ayun na yun, gano'n. Kasi nadadalian lang pala kayo sa mga topics natin. Ayan, hindi, joke lang. Pero yun nga, um I know yung iba sa inyo is parang kapapasok lang, ayan. So, hello po. Ano bang puwede nating pagkuwentuhan? Charot, ayan. So, sorry kung medyo ang baba ata ng energy ko, 'di ko sure, ayan. Pero, ay, alam niyo ito yung kinakatakutan ko nung araw ng boards, yung magkaroon ng dysmenorrhea, ayan. So, siguro isang tip ko pa sa inyo 'no, kumpletong gamot, please lang. Pakikumpleto po lahat ng gamot na puwede kayo. So, nung nag-boards ako may pang-dysmenorrhea ako kasi legit, alam niyo 'yan yung sa ating mga kababaihan, ang hirap mag-exam ng may dinadamdam, 'di ba? Ayan. And also, bio-flu or biogesic, ayan. Maging endorser, ingat, hindi, charot. Pero totoo. Mahirap kasi mag-exam ng may dinadamdam and sa'kin, boost ko pa na pang-tae, sorry sa mga kumakain, ayan. Pero alam niyo kasi may kakwarto kami na alam kong natatae kasi naghahanap siya ng banyo na puwede saan daw siya yung puwedeng siya lang, yung kwarto na siya lang daw. So alam namin na nadje-jebs na siya. Alam niyo bang major shift wala pang 1 hour nag-submit na siya? Ayan, kasi nga taing-tai na si kuya, ayan. So, ang hirap din ng gano'n, yung hindi ka makapag-focus kasi iniisip mo kung lalabas na, gano'n. Ayan, di ko na i-de-describe, ayan. Pero 'yun, ano pa ba, ayan. So, maghanap kayo nung kung may allergies kayo, mabuti na din na magdala ng antihistamine, ayan. Basta kumpletuhin niyo yung mga gamot na feeling niyong kakailanganin niyo. Kasi ako no'n, kumpleto lahat ng gamot 'no, ayan. So, minake sure ko na kumpleto yung mga pang-sakit, ayan. Pati vitamin C nagdala ko be, ayan. Gano'n ako ka-ano doon, ayan. Sige pero 'yan, siguro yung mati-tip ko dahil sa dinadamdam ko ngayon, ayan, magdala kayo ng gamot be. Sige, so ayan, so welcome to Analytic Geometry. Nasa last part na tayo actually ng mga words ng geometry. So natapos na natin yung plain geometry, napakadali. Solid geometry, ang daming naka-perfect ng quiz. And yung last natin is yung analytic geometry. Sayang nga kasi hindi na siya naisama sa formative 1. Ang plano ko sana isasama sa formative 1 yan kaso nga lang need na talaga magsalpak kasi ayan. Tas kasi medyo mahaba sana yung topic dito, ayan. So baka hindi magkasya, hindi umabot, ayan. And also before ako mag-start, ayan, pinost ko na din, magbabago po yung sched natin this week, ayan. So isisingit po this Friday yung Prof Ed Booster ninyo. So wala tayong klase ng Friday and ang naisipan ko na lang, hindi na ako magdadalawang recording dito sa Analytic Geometry. Since holiday ng Wednesday, ang plano ko na lang, diretso na 'tong Analytic Geometry, hindi ko na siya hahatiin para din diretso yung flow natin. And then, so Monday diretso, so almost 2 hours yung discussion natin right now, ayan. And sa Tuesday, i-a-upload ko yung quiz niyo, ayan. So open siya hanggang Wednesday ta's ipapa-upload ko yung solution sa Thursday, gano'n na lang yung gawin natin. Siyempre kasi yung holiday naman this Wednesday is, ano siya, ano 'to, related sa religion, siyempre bigyan naman natin sila ng time for that, 'di ba? Ayan. So, take that as, break na din para sa iba, ayan. Pero gawin na lang nating 2 hours 'to, 'di ba? Sige. Or kung gusto niyo hatiin, okey lang naman, nasa inyo naman 'yan. Pero ayun, sa mga gustong diretsuhin na, ito na, idediretso ko na be.
Okay? Ayan, para minsanang upload din. So, ang haba ng intro ko, ano nga ba ang analytic geometry? Pero bago yan, syempre kailangan ma-motivate muna ang taong bayan. So, ito yung quote of the day. Quote of the day, ang arte yan. Pero ito yung quote of the day natin eh. Good mathematics is not about how many answers you know. It's about how you behave when you don't know. Ayan. Natatandaan niyo yung mga times na nagbigay ako sa inyo ng questions, tapos parang, hindi naman naturo to ni ma'am. Parang ganon. Ayan. Kasi ganito yung point nun. Tapos sabi ko nga sa inyo, ang gusto ko kasing mangyari doon, makita ko ano yung magiging approach nyo. Kung kaya nyo bang i-apply kapag hindi na siya naturo ng parang spoon feeding, ganon. Okay? So, ang ano kasi dito, ang goal natin, kaya yan yung quote ko, kasi ang gusto kong makita sa inyo, kahit nahihirapan ka sa pagkuha ng sagot, ayan, dapat persistent tayo, 'di ba? Ayan, ang maganda kasi sa math, maliban sa nagiging creative ka, minsan tinetest niya yung perseverance. Wow, may pa-perseverance si ate girl. Perseverance and persistence ninyo. Tama ba yung sinasabi ko? Ayan. Anyway, ang gusto ko lang namang i-point out dyan is na-testing niya kung gaano kayo ka-persevere ko kahit gaano kahirap yung question. Mahirap? So what? Kaya kong sagutan yan. Parang ganun. Hindi ko nakuha sa first try, so what? Pwede pa ang second try. Yung mga ganon. Kasi alam nyo, sa araw ng mismong boards, hindi pwedeng sukuan mo na lang pag di mo alam. Kung gusto mong mag-top, gagawa at gagawa ka ng paraan para makuha yung sagot natin. Kaya nga pumasok yung mga tips namin sa typo, 'di ba? Basically, kung aanuhin natin yan na depende lang sa naturo, wala na agad kung ay typo, okay, hindi ko na lang sasagutan kasi typo, eh. Hindi, 'di ba? Ang ginagawa ng iba sa inyo, "Ano 'tong typo na 'to? Ano kaya ibig sabihin ng typo na 'to?" 'Di ba? Hahanap ka ng way. Ibig sabihin, gusto mo pa rin namang ma-solve yun kahit anong hirap man yan. Ibig sabihin din nun, ayan, hindi ka sumusuko basta-basta hangga't hindi niyo nata-try lahat ng choices. Tandaan niyo, once lang kayong magbo-board exam, so ibigay niyo na lahat, 'di ba? Ayan, siyempre i-claim na natin 'yan, last board exam niyo na 'to kasi pagkatapos ng exam na 'yan, oath taking ang susunod. Nakuha mo ba? Ayan, makiki-oath taking na tayo, magpapa-picture, ta's siyempre ise-send ko sa inyo yung GCash ko para ilibre niyo ako, charot. Ayan, nambudol pa si bakla, ayan. Pero ganun lang 'yan, okey? Focus sa goal, oath taking as LPT, okey? Ayan. Oh, sige na, sabihin niyo na 'to mga 5 times para makapag-start na tayo. 1, 2, 3, go. I love math, I love math, I love math, I love math, I love math. Anong favorite subject? I love math. Nakuha? Ayan, 'pag nahihirapan sabihin mo lang, "Mahal ko ang math." 'Di ba ganyan ka naman kahit sinasaktan ka na, anong sasabihin ko, "Eh, mahal ko, eh." 'Di ba? Ganyan din sa math, 'di mo ma-solve, eh, mahal mo, eh. 'Di siyempre iso-solve mo kasi mahal mo, eh. Ayan, pero yun, okey? Ganyan lang yon, 'di ba? Sige, start na natin. So, ano nga ba ang analytic geometry? Ano nga ba ang analytic geometry, guys? Ano sa tingin niyo ang analytic geometry? Oh, siyempre yung iba siguro sa inyo iniisip nila, nag-a-analyze na geometry. Yes, lahat naman ng geometry nag-a-analyze. Pero saan kayo nagfo-focus ang analytic geometry? So, yung analytic geometry is tinatawag din natin na coordinate geometry. Ayan na, naririnig niyo naman yung coordinate na yan, di ba? Ayan. So, yung coordinate geometry kasi, ayan, siya yung usually na may nakikita kayo na mga grid or square. Or minsan tinatawag nyo pa ng graphing paper kasi yun yung nakikita nyo. Well, totoo naman, graphing paper siya. Kasi sa coordinate geometry, ayan, may involved dito na graphing ng mga equation. Okay? Ayan. So, ano nga ba yung tinatawag kong grid ng mga square? Ayan. So, ito yung tinatawag natin na Cartesian plane or minsan 'pag mas maarte, ang tawag diyan, Cartesian coordinate plane or Cartesian coordinate system. O sige, isusulat ko baka yung iba medyo nalilito sa spelling niya. Ayan. So, try natin siyang isulat. So, ganito siya, Cartesian, ayan, coordinate system or Cartesian coordinate plane. Ayan, plane or system. Okay? Ayan.
So ito, yung Cartesian coordinate plane system natin, ayan, is fino-form siya ng dalawang perpendicular lines, okay? Or na-form siya ng dalawang perpendicular lines. So yung pahiga, yung ating pong pahiga, wait lang, lagay ko lang siya dito. Itong pahiga natin, yan yung ating x-axis. Yung patayo naman natin ay y-axis. Or sa English, yung horizontal line, di ba may kanta nga na, over the horizon. Ayan, horizon. Kasi yung horizon, yun yung pahiga. O sige, fun fact lang. Baka matanong sa boards, ano ba ang horizon? Sige, ano ang horizon? O ano ang horizon, guys? O di ba alam nyo lang na pahiga, pero ano ba talaga ang totoong meaning ng horizon? Pag pumunta kayo ng dagat at tumitig kayo, makikita nyo na parang nagmi-meet yung sky and yung dagat, tama? Ayan, sky and yung dagat. O, pag tititig ka, parang nagmi-meet yung sky and yung dagat. Ang tawag mo doon sa meeting line nila ay yung horizon. O, di ba? Sana lumabas sa boards. Ayan. Pero yun yung tinatawag natin na horizon. Kaya nga doon sa kanta, di ba? Over the horizon, I love you. Oh, nag-concert si Bukla. Pero yun. So, pag horizon, ayan, ganun ko siya natandaan. Sorry, guys. Ganun talaga. Pag horizon, pahiga. Yung ibang ano nila, horizon, horizon, H, higa, higa, higa. Ganun lang nila tinandaan. Okay? Pag y-axis naman, patayo. Okay, di ko na alam basta yung 'pag hindi siya pahiga, yun yung y-axis. Gano'n ko na din siya tinandaan nung high school ako, pero gano'n siya, okay? So yung Cartesian coordinate plane system natin is pinangalan after kanino? Kay René Descartes, okay? Kay René Descartes. Kaya nga ano siya, Cartesian, okay? Anong spelling ng pangalan ni paring René? René Descartes. Pero yung iba ang basa nila, Descartes. Pero ako nag-iinarte, Descartes. Okay? Ayan. Pero nung undergrad ako, ang basa kasi ng mga prof ko dito, Rene Descartes. Kasi di ba sa ibang bansa, iba ang pronunciation ng name nila. Pero for the sake of spelling, pwede nyo namang siyang tandaan as Rene Descartes. Tama? Kayo nang bahala. Okay? So, in-introduce niya itong Cartesian coordinate system natin kailan? Noong 17th century. Okay? Noong 17th century. So, ulitin lang natin, ang Cartesian coordinate plane ay inintroduce ni René Descartes noong 17th century. Okay, pag-usapan lang natin yung mga components ng ating Cartesian plane. Erase ko lang lahat. So, ulitin lang natin, meron tayong x-axis, meron tayong y-axis. So, yung x-axis natin, horizontal number line. So, ito ay from negative infinity to positive infinity. Sa x-axis natin, binabatay ang mga value ng ating x coordinates. Okay? Yung y-axis naman natin, yan yung vertical line na nag-extend from negative infinity to positive infinity pero patayo. Ayan. So, ito naman, nire-represent naman niya yung mga y coordinates ng isang point. Okay. So ngayon, kung titingnan ninyo, yung x and y axis natin may point of intersection. Napapansin nyo ba? Sige nga, nasan yung point of intersection natin? O, ituro nyo na lang sa mga phone nyo. Tingnan nyo nga, sino dyan yung point of intersection ng dalawang axis ko? Ayan. O, sino? Tama, tingnan natin. Tama kaya yung tinuturo nyo? Ito ba yung tinuturo ninyo? Ayan, kung yan ang tinuturo nyo, tama. Anong tawag natin sa point of intersection ng x and y axis natin? Ang tawag natin dyan ay origin. O, di ba oregano pa daw isisulat ko? Ayan, origin. And take note lang natin, ang coordinates ng origin ay 0, 0. Wait lang, kanina pa binabanggit ni ma'am yung coordinates. Ano ba yung coordinates na yan? Yung coordinates, yan yung kinocompose ng x and y axis natin. So, yung coordinates, minsan tinatawag nyo din na points, tama? So, ang points binubuo ng dalawang component. Yan yung x component natin,
and y component natin. Okay, so two numbers usually ang nakikita natin kapag tayo ay nasa plane ni Cartesian. Okay, ni Descartes. Okay, pag Cartesian plane, 1 point pero 2 component siya. Yun ay si x and si y. Okay, ayan. So ngayon, pag-usapan natin yung mga quadrants ng ating Cartesian plane. Erasing ko lang to. Ano yung mga quadrants na pinag-uusapan natin? Kung titingnan yung mabuti itong ating diagram, di ba? Ayan, yung ating pong graphing paper. Anong napapansin nyo? Yung dalawang red lines natin na nag-intersect, parang may na-form sila. Tama? Kung titingnan ninyong mabuti, i-highlight ko lang. And kung titingnan nyo, parang hinati niya yung ating graphing paper. Ito yung 1, di ba? Tama? Na-boundaryhan dito at dyan. So, ito yung una. Tapos, may isa pa. Nahati din dito. And then, meron din dito. And yung last natin, meron din dito. So, kung mapapansin nyo, yung ating pong graph or yung ating plane ay nahati sa 4. Tama? So, meron tayong 4 na quadrants. Okay. So, paano natin papangalanan yung 4 na quadrants? So, ang 4 na quadrants natin ay na-numberan from ng counterclockwise. Paano counterclockwise? Okay. So, yung una nating quadrant ay ito. Siya si 1. Hala, nawala. Okay? Ayan. Pero sige, sulat na lang natin. Siya si quadrant 1. Or minsan, pwede ninyo naman kakitan ganito. Pero ang formal natin na pagsulat ng quadrant 1 ay yung ito. Ano ba to? Numerical system ba? Ay, ano ba to? Arabic. Basta yan. 1. Okay? O, ito. Ito naman ay 2 kasi counterclockwise. So, pag ganun dapat yung ikot. And dito is 3. Ayan. And ito naman ay 4. Okay? And 1, 2, 3, 4. Again, counterclockwise. And take note lang natin, sa bawat quadrant, may nagbabago. Paano nagbabago? Tingnan natin yung mga coordinates natin. Okay? Sige. Erasing ko lang to. Ayan. So, isulat ko lang sa upper right. Ayan. 1, 2, 3, 4. Okay? Anong napapansin nyo sa x and y components ng ating quadrant 1? Okay. Kung titingnan nyo to, di ba ito yung 0, 0? Ayan. Ano yung mga values ng x component sa quadrant 1? Ano yung mga values ng x component sa quadrant 1? Lahat ito ay positive. Eh yung y components natin, nasa taas din, so ito din ay positive. Next, tingnan natin. Anong masasabi nyo sa components ng ating quadrant 2? Ano kayong napapansin nyo sa components ng quadrant 2 natin? So, yung x ko nasa left side na ng origin, so puro pala yan negative. Ay yung y components, nasa taas pa rin, tama? Itong part pa rin yung mag-graph. So, ito ay positive. So, negative, positive. O, sa quadrant 3, ano kayong napapansin ninyo? So, sa quadrant 3 naman, nasa baba at nasa kaliwa. Pero ulitin lang natin, kapag tayo ay nasa quadrant, mauuna muna ang x-coordinate. So, ibig sabihin, x-coordinate natin sa kaliwa, so puro negative. Ang y-coordinate natin pababa, so puro din siya negative. Okay? Ayan siya. O sige, yung quadrant 4 natin, ano kaya? So, yung quadrant 4 naman natin, so yung kanyang x values ay nasa kanan, so yan ay positive. And yung y values nasa baba, so yan ay, bakit y? Negative. Okay, yan ay negative.
So, pansinin nyo lang kapag nasa kanan at nasa taas, positive. Pag nasa kaliwa at nasa baba, negative. Okay? Ayan. Pero alam nyo ba, may iba pang tawag sa x-coordinate ng Cartesian plane. Alam nyo ba yon? Ano kayang tawag sa other o anong other term ng x-coordinate ng ating Cartesian plane? So, ang x-coordinate natin ay tinatawag din minsan na abscissa. Okay? Again, minsan tinatawag siya as abscissa. So, nire-represent niya ang horizontal distance ng point natin from the origin. Okay? Ayan. And yung other naman natin is yung from the y-axis. And yung isa naman natin is yung ordinate. So, yung ordinate naman, ano na lang ba yung nawawalang component? Diba si y? Kasi ang ordinate naman ay si y. So, x abscissa, y ordinate. Okay? X abscissa, y ordinate. So, yun lang naman yung mga basic terms na dapat yung tandaan. Pero alam nyo ba, sa araw ng boards, may sobrang bonus na question na binigay sila minsan. Ang question lang nila na lumabas noon is, saang quadrant ko daw mahanap ang 15, 3. Saang quadrant ko daw mahanap ang 15, 3. Ayan. Saan daw natin mahanap yung saan quadrant daw mahanap si 15, 3? O, positive ba ang x-axis? Yes, positive. So, ibig sabihin, nandito na siya sa side na to. Positive ba ang y-axis? Yes, then ibig sabihin nasa area na to na siya. So, anong sagot natin? Quadrant 1. So, ang sagot dyan ay quadrant 1. Nakuha? Ayan. So, kung di nyo ma-imagine sa positive, negative, no, don't, worry no more. Oh, English yan. Ayan. Worry no more. Bakit? Pwede mo naman kasi siyang i-graph kung nahihirapan ka parang i-mental na, okay, positive yung x, positive yung y. Okay lang po na i-graph. Ang problema, marunong ka bang mag-graph? Yun lang, tama. Baka yung iba sa atin nahihirapan pa mag-locate. Sige, mag-example na lang tayo. For example, may point ako na 3, negative 5. So, i-graph nga natin yung 3, negative 5. Okay. So, una, yung 3. So, yung 3 natin, x-coordinate. Magbibilang ka from the y-axis or yung sa origin natin ng 3. So, 1, 2, 3. Okay? E bababa ka daw kasi negative 5. So, from the x-axis, bababa ka ng negative 5. 1, 2, 3, 4, 5. So, ibig palang sabihin, ang point 3, negative 5, pag pinlat natin siya sa Cartesian plane, ay dito siya. 3, negative 5. So, ito ay nasa quadrant 4. Okay? Sige, isang example pa. Paano pag negative 7, 2? Negative 7, 2. Tingnan natin. So, negative 7, x-coordinate, bilang tayo, negative, so sa kaliwa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and then 2 sa taas, 1, 2. So, ibig sabihin, nandito siya. So, ang negative 7, 2 ay nasa quadrant 2. Ulitin lang natin. Ayan, x-coordinate muna bago y-coordinate. So, pahalang, wag na natin ipahalang kasi kamaling Tagalog ko. So, left or right muna, tsaka kayo mag-up or down. So, ganun lang naman mag-plot. O, di ba ang dali naman so far? Nasusundan ba? O, intro pa lang yan. Di ba? Ang haba na. Sige, pag-usapan natin ngayon ang lines. So, kung natatandaan nyo, di ba, ang lines ay yan yung at least 2 points na nag-extend indefinitely in both directions. Tama? Napag-usapan natin yan sa plane geometry. So, wala naman tayong masyadong problema sa lines. Pero kasi,
Sa analytic geometry, hihimayin natin yung lines ngayon. 'Di ba, tandaan nyo, ang lines ganito yung itsura niya. Ayan. So ngayon hihimayin natin siya, madami tayong pag-uusapan. Pwede mong makuha yung distance between sa dalawang point na yan. Pwede mong makuha ang distance mula sa isang point papunta sa line na yan, and so on. So isa-isahin natin, himay-himayin natin lahat. So ito usually yung mga lumalabas sa boards na topic sa ating analytic geometry. And yun nga, don't worry, halos lahat naman ng nag-review sa CBRC 'pag lumabas 'tong mga question na 'to, yakang-yaka nila kasi natututo sila, natuturo naman namin ito. Okay? So makinig kayong mabuti sa parts na 'to. Sige, start natin sa distance between 2 points. For example na lang, ano 'tong distance between 2 points? Kunyari ito yung Cartesian plane, may point ka dito, tapos may point ka dito, pinapahanap. Gaano daw kalayo yung dalawang yan sa isa't isa? Aba, patay na kapag 'di ba, kapag minanumhanom mo baka pangit pa yung graph mo, bawal din naman ang ruler, ayan. Actually sa analytic geometry wala tayong choice kundi mag-memorize. Ayan, kailangan talaga ng formula, eh, gano'n talaga. So, padagdag na lang 'to, okey? Kaya niyo 'yan. Naku, dali-dali ng math kahit nakapikit ka kaya mong sagutan, ayan. Sige, ano nga ba ang formula natin for distance between 2 points natin? Sige, tingnan natin siya. So, ang distance natin between 2 points, so dito sa case na 'to, ni-represent natin siya as x sub 1, y sub 1, and x sub 2, y sub 2. Ang formula na gagamitin nyo ay distance is equal to square root ng x sub 2 minus x sub 1 squared plus y sub 2 minus y sub 1 squared. So, kung titignan nyo, ang pinag-subtract mo ay yung same components. Paano same components? X component minus x component squared plus y component minus y component squared. Okay? So, paano po pag pinagbaligtaran namin? Paano pag x sub 1 minus x sub 2? Ay, naku be, okay lang. Basta siguraduhin mo lang na kung yung x sub 1 ang nauna, dapat sa y natin na counterpart or components, y sub 1 din yung mauuna. Basta kung yung unang pair, kunyari inuna mo to, dapat mauuna yung ka-pair niya din sa y component. Pag una yung x sub 2, dapat mauuna din si y sub 2. Nakuha? Ayan, sige. So, itong mga 'to mas naiintindihan kasi 'pag may example. So, mag-example na lang tayo. Okay? Ito yung una nating example. Find the distance between the points -5, -1, and 2, 6. Sige nga, hanapin nyo nga yung distance between -5, -1, and 2, 6. So, ano ulit yung formula natin? Lagyan ko lang ng kodigo dito sa taas. D is equal to, sige sa baba na lang pala. Ayan. D is equal to square root ng x sub 2 minus x sub 1 squared plus y sub 2 minus y sub 1 squared. Dito, ilalet ko na lang yung first point na x sub 1 as y sub 1. Second point as x sub 2, y sub 2. Sige nga, try nyo nga. Bago ko isolve. Okay, pwede kayong mag-calcu, baka nahihiya kayong mag-calcu. Sige, tingnan natin. Square root ng, so x sub 2 ko ay 2, minus x sub 1 ko ay -5. Since x sub 2 ay 2, dapat yung ka-pair niya yung mauuna sa y component. So, dapat, oops, hindi ko na-square to, ayan, 6 minus -5 squared. Okay? Ayan. So, wait lang po, magpapalit ako ng screen. Wait lang ha, kasi gusto kong mapakita yung buong screen ko para makita yung calculator. Wait lang.
Sige, yung iba try muna nilang mag-solve. Ayan. Share screen. Ayan, sana nakikita na siya. Okay, nakikita na ba ng lahat? Ayan. Oopsie. Wait lang, lalabas ko yung calculator ko. Okay na? Ayan, sana nakikita ninyo. Wala, saan ko isisingit yung calcu ko? Dito na. Ayan, sige. So, make sure lang na nasa computation tayo. I-calculator na natin to, mga be. So, 2 minus negative 5 squared. So, make sure lang na i-copy paste nyo yung nakikita nyo. So, squared plus 6 minus negative 5 squared, which is equal to square root ng 170. So, approximately, approximately, ang makukuha nyo dito ay square root ng, equal yan sa square root ng 170. Pero kung gusto nyo ng decimal, pwede nyo pindutin itong SD. Lalabas dyan approximately 13.04. So, approximately ito ay 13.04. Nakuha? Ayan. Yan ay 13.04. Okay? So, nakuha nyo naman. Sana nakuha ng lahat. Sige, next tayo. Try nyo nga. Find the distance between the point 23 and 06. Find the distance daw between 23 and 06. Okay? So, formula natin, distance is equal to, ayun na, x sub 2 minus x sub 1 squared plus y sub 2 minus y sub 1 squared. So, dito, ito ulit si x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2. Okay. Sige, try natin. So, 0 minus 2 squared plus 6 minus 3 squared. Okay, 0 minus 2 squared plus 6 minus 3 squared. So, solve lang natin. Palalabasin ko lang yung calcu ko. Ayan. So, square root ng 0 minus 2 squared plus 6 minus 3 squared. Tingnan natin. Ang makukuha nyo dyan ay square root of 10 or approximately, pag gusto natin ng decimals, ano makukuha natin? 3.61. So, ang sagot dito ay 3.61. Okay? Ayan. So, ganun lang siya kasimple. Okay po ba? Sige, ito pa. Exercise pa. 3, negative 7, and negative 6, negative 1. Isulat nyo na lang sa notes nyo. Ayan, kayo na bahala magdugtong. Ayan, 3, negative 7, and negative 6, negative 1. Kaya may exercises para masanay kayo. Huwag nyong inaantay na isolve po, ha. Distance is equal to square root of x sub 2 minus x sub 1 squared plus y sub 2 minus y sub 1 squared. So again, ito ang aking x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2. Substitute natin. X sub 2, so ito ay negative 6. X sub 1 minus 3 squared plus y sub 2 is negative 1 minus negative 7. Okay, squared. Okay, try natin. Siyempre ako, ika-calcu ko. Sige, ayan. Square root of negative 6 minus 3 squared plus
negative 1 minus negative 7 squared. Tingnan natin. So, ang lalabas dyan ay 3 square root of 13 or pag decimal, yan ay approximately 10.82. So, ganun lang kasimple ang distance formula. Kung medyo nabibilisan kayo sa akin pag nag-example, guys, pwede kayong mag-pause recording to. Ayan. So, pwede kayong mag-pause pag di nyo pa nasasagutan pero nagsasolve na ako. Okay? Ayan. So, yung iba sa inyo siguro iniisip, ayan, iniisip. Ayan, yung iba siguro sa inyo iniisip, wala bang shortcut yan? Ang tagal ate i-solve. Actually, hindi na matagal 'tong ganitong solusyon, 'di ba? Very ano na lang siya, substitute na lang, 'di ba? Gano'n, sa-substitute niyo na lang and yun na, gano'n na siya kasimple. Pero sige, dahil baka iniisip niyo, baka may shortcut naman ma'am, eh di shortcut natin be, okey lang naman, ayan. So, itong shortcut na 'to, paunawa lang po, disclaimer ko na, excuse me. Ayan, disclaimer lang. Ayan, sinulat ko na para hindi niyo masabi. Disclaimer lang, ito po ay na-testing pa lang namin sa FX570 ES Plus. Pwede din yung second edition, depende na sa inyo. Ito kasi yung ginamit naming tatlo nung nag-board exam kami. And I know wala na siya sa listahan ngayon. Pero since nung season pa namin, 2021 ako, hanggang sa current season, almost lahat ng PRC area pinagamit yan maliban sa Pampanga. Kaya ang problema, ayan, is kaya napapansin niyo na hindi kami masyadong nagsa-suggest na hindi namin pinagduduldulan 'tong, brand na 'to and yung unit na 'yan kasi nga baka magaya kayo dun sa kinukwento kong nangyari sa Pampanga. So, wag naman sana, pero if ever lang, puwede niyo namang kalikutin din yung ibang calculator niyo at halos similar lang naman yung process, nasa ibang button lang naman sila. Unless sobrang, luma nung calculator niyo or lower version. Siyempre, bakit ka pa bibili ng higher version kung lahat pare-parehas lang, 'di ba? Ayan, so may pagkakaiba yang mga 'yan and kasama dun yung mga, mga functions na pang-higher math. So, ito kasing gagamitin natin is makikigamit tayo ng complex function. So, kung titingnan niyo po yung mode ng inyong mga calculator, ayan. So, hanapin niyo lang diyan yung complex. Sino ba diyan yung may pa-complex? Yung number 2, 'di ba nakikita niyo meron siya yung CMPLX kasi yan ay complex. So, ngayon 'pag nakita niyo sa upper ng inyong calculator may CMPLX, kayo ay nasa complex mode na. So, try na nating mag-solve. So, paano nga ba? So, sabi ko nga sa inyo kung gusto niyong ma-trigger yung kulay yellow, pindutin niyo lang yung shift. So, pindutin natin yung shift kasi may gusto akong ma-trigger. Ang gusto kong ma-trigger is yung absolute value natin. So, kung mapapansin nyo, ito yung abs. Nakikita nyo yung cursor ko. Ayan. So, kung titingnan yung cursor ko, itong height, yung HYP, yung kulay yellow sa taas niya ay abs. So, shift, abs. Ngayon, pwede kasi nating isulat tong mga points na to as complex numbers. Dito lang sa case na 'to, sa calculator. So, isusulat natin sila as complex numbers sa calculator lang, okay? Kasi nga nakikihiram lang tayo ng complex function. So, isulat lang natin -5 minus 1i. So, paano yung i? Kung titignan niyo po itong taas ng n, wala siyang kulay. Hindi siya yellow, hindi siya red. Kasi 'pag nasa complex function ka, basta pindutin mo yung n, lalabas na yung i. Wait lang, saan nakuha ni ma'am yang -5 minus 1i? Kung titingnan niyo, itong first point natin, -5 minus yung y component ko, yan yung minultiply ko sa height. Okay? O, practicein natin. O, minus, try nyo nga i-input yung second point natin. So, yung second point ko, 2 plus, yung y component ko ay 6, so siya yung 6i. Pag pinindot nyo yung equal sign, siya ay 7 square root of
2. Siya ay 7 square root of 2. Bakit siya naging 7 square root of 2? Kasi nagkamali ako kanina. So, take note lang natin dito, ito ay 7 square root of 2. Kasi ito ay mali. Bakit? Ang y sub 1 natin ay negative 1. Ante. Ayan. So, kung napapansin nyo, yan yung isang problema ko nung nag-review ako. Bumabalik na ngayon. Ayan. So, medyo careless ako kung napapansin niyo, dinire-diretso ko, di ko na ni-review kung tama yung sagot ko. Ayan, pero medyo nagdalawang isip ako kanina pero hindi ko chineck, ayan. Anyway, so tingnan nga natin. I-calculator ko nga ulit 'to. So, nilista ko na dito sa taas yung tamang sagot. Ayan. So, try natin. 2 minus negative 5 squared. Oopsie, dapat may parenthesis pang isa. And squared. Plus 6 minus negative 1 squared. Nakuha ko na. 7 square root of 2. So, parehas ba kami ng nakuhang sagot? Actually, yes. So, ako, personally, ang ginagawa ko talaga mano-mano ito. Pero, ang pinang-check ko kapag nag-review na ako ng aking mga answers ay calcu na. Okay? So ako personally, ang una kong ginagawa mano-mano, tsaka ako pinang-check ang calcu. Pag mali, kagaya nung nangyari kanina, nire-recheck ko yung solution ko. O di ba? Ganun ko gamitin ang calculator. Hindi ako fully nag-rely. Usually pinang-check ko siya or pinang-multiply ko. Ganun. Okay? Ayan. Sige nga, practicein nyo nga sa ating second question. So dapat ang makuha nyo dyan is square root of 13. Dapat ang makuha nyo dyan ay square root of 13. O sige, tatahimik ako mga 5 seconds. I-input nyo. Okay, tingnan natin. So, ulitin lang natin. Shift absolute value. Tapos, isulat natin itong mga to as complex number. 2 plus 3i minus 0 plus, kasi positive yung 6. So, plus 6i. So, tingnan natin. Pag in-equal sign ko to, ayan. Tama ba? Square root of 13? Tama. So, tama na yung sagot ko sa sumunod na slide. Sige, next. Try nyo nga to. Calculate the distance between the points 3, negative 7, and negative 6, negative 1. O, try nyo lang. 3, negative 7, negative 6, negative 1. Okay, tingnan natin. So, shift abs, ayan, 3 minus 7i minus negative 6 minus 1i. So, pag pinindot ko yung equal sign, tadan! Ayan, 3 is square root of 13. So, yan yung matuturo kong Caltech na distance between 2 points. Pero again, ibang-iba pag alam nyo yung formula. Again mag-focus din kayo sa formula, hindi pwedeng puro calcu. Sabi ko nga sa inyo, hindi nyo alam kung kailan kayo tatry doon ng calculator nyo. So, mabuti na yung alam nyo yung fundamentals. Tsaka minsan kasi, hindi nyo naman nagagamit yung calculator lagi. Kagaya na lang nito. Find x so that the distance between the 2 points, negative 2, negative 3, and negative 3x is equal to 5. So, meron daw dalawang point. So, negative 2, negative 3, at negative 3x. Ang distance daw between these 2 points ay 5. So, napasa nyo na yung distance, may dalawang points pa. So, anong gagamitin? Distance formula. So, D is equal to square root ng x sub 2 minus x sub 1 squared plus y sub 2 minus y sub 1 squared. Eh di substitute natin, na-compute na kasi yung distance. Diba? Ang distance ay 5. So, i-substitute natin yung 5. Which is equal to, pag ayaw nyo akong sabayan muna at gusto nyo mag-solve mag-isa, anong gagawin?
mag-pause lang kayo, okay? Tapos i-play nyo na lang 'pag na-solve nyo na. Pero ako dinediretso ko na kasi may power naman kayo to pause the video, okay? Ayan, sige. So, ito ay square root ng, so ito ang aking x sub 1, y sub 1. Ito ang aking x sub 2, y sub 2. So, x sub 2, negative 3 minus negative 2 squared plus y sub 2 is x minus y sub 1, negative 3 squared. And then we solve for x, okay? We can solve for x. So, pwede siyang mano-mano or, ano naman yung or nyo? Pwede siya actually sa calcu. Ayan, pwede nyo siyang i-calculator. Okay? So, anong gusto nyo? Mano-mano or calcu? So, try na lang muna natin sa mano-mano. Okay? So, solve lang natin siya. So, 5 is equal to, simplify. Negative 3 minus negative 2. So, negative 3 plus 2. Yan ay negative 1 squared plus x plus 3 squared. Tama? So, ito ay magiging 5 is equal to square root of 1 plus x squared plus 6x plus 9. So, in-expand ko lang to. Yan ay equal kay x squared plus 6x plus 9. Anong next? So, magiging... Okay, anong susunod dito mga ante? Ayan. Ano kayong susunod? So, tuloy lang natin siya. Saan ko ito tuloy? Dito na lang. Ayan. So, y5 is equal to, simplify lang, x squared plus 6x plus 10. And then, para mawala yung square root, anong gagawin ko? Square both sides. So, ito ay magiging 25 kasi ini-square ko ang both sides. Ito naman, may iwan lang yung nasa loob. X squared plus 6x plus 10. Okay? Ano susunod? So, ito ay magiging, ayan. So, 0 is equal to x squared plus 6x minus 15. Tama ba? Ayan, minus 15. May mali ba sa solution? Ayan. So, x sub 2 is negative 3 minus negative 2. Tapos, x minus negative 3. Ayan. Y sub 2 is equal to x minus negative 3 squared. Tama. So, ang negative 3, kakalkyo ko na nga, bigla akong nawalan ng tiwala sa sarili ko. Negative 3 minus, negative 3 minus negative 2. Di ba dapat negative 1 to? Tama naman, negative 1 squared ay 1. Ito ay maging x plus 3, so x plus 3 squared. And then, in-expand ko, siya ay magiging x squared plus 6x plus 9. Tapos, anong susunod sa kanya? So, ang susunod ay isi-simplify ko yung loob, tama? So, x squared plus 6x plus 10. Tama din. Tapos, i-square ko both sides para mawala yung square root. Eh, ang 5 squared ay 25. Tapos, square root of, so ito ay maging x squared plus 6x plus 10. So, i-transpose ko siya. We have x squared plus 6x minus 15. And then ang iniisip ko kasi, whole number. Pero sa case na to, mukhang hindi tayo makakakuha ng whole number. Ayan. So, pwede kayong gumamit ng quadratic formula kung gusto nyo. Or, pwede nyo gamitin yung mga naturo sa inyo ni Sir Vince na Caltech. So, testingin na lang muna natin yung sa Caltech kasi, ayan, humahaba na yung solution ko. Since tayo ay nasa quadratic equation, ayan, punta kayo sa mode, equation, and ang quadratic equation natin ay si number 3. So, pindutin nyo lang si 3. Okay? Ayan. So, i-input lang natin itong 1, 6, negative 15. So, ang lalabas dyan
ay x is equal to negative 3 plus 2 square root of 6 or yung isa niyan is yung minus naman na version. So, pwede siyang negative 3 minus 2 square root of 6. Okay? Ayan. So, yan yung mga possible na answer. So, pwede nyo gamitin yung quadratic formula na b squared. Ay, mali. Yung quadratic formula natin na negative b plus or minus square root ng b squared minus 4ac all over 2a. Oh, gulat kayo. Memorize ko, no? Kasi may kanta yan. Kaya memory sa amin no high school yan. So, ang kanta niyan, alam niyo yung Rolling in the Deep ni Adele? Ayan. Ang ano niya is, sorry na. Negative b plus or minus square root b squared minus 4ac all over 2a. O, diba? Ganda ng boses ko. Ako lang to, guys. Sabi sa inyo, kung di ako ng top notcher, naging artist ako. Ayan, charot. Pero yun, ganun ko siya na-memorize. Pero kung gusto niyo ng time efficient, calculator. Pero again, iba pag alam nyo isolve. O, paano pag-calcu to? Dito pa lang sa part na to, pwede na siya actually i-calcu. Pwede natin gamitin yung shift solve. Pero ang tanong, pwede nga ba? Tingnan natin. So, mode 1 para sa comp. So, 5. Since ito ay equal sign at tayo mag-shift solve, kailangan niyo yung equal sign na red. So, alpha equal sign square root ng negative 3 minus negative 2 squared plus alpha x minus negative 3 squared. So, para ma-solve natin yung x, ang gagawin nyo, shift solve. Okay, ito yung shift solve natin. So, shift solve. Solve for x. Okay, equal nyo lang yan. Masosolve niya yung x, pero ang problema ninyo, siya naman ngayon ay naka-decimal. So, 1.898979. Tingnan natin. 1.898979. Yun kaya yung lumabas ngayon. Dalawa yung value niya na. Ayan. Pero kasi ang binigay niya sa inyo yung pinakamalapit na positive. So, tingnan natin yung magbibigay ng positive. Meron nga ba? Ayan. Square root ng negative 3, negative 3, 2. Ayan. So, yun yung makukuha nyo pag malapit sa positive. Okay? So, tingnan natin. So, most probably ang magbibigay ng positive sa atin yung unang x natin. So, negative 3 plus 2 square root of 6. Ayun o, 1.898979 yung nakuha natin kanina. So, may two ways, kaso nga lang yung isa, binigyan ka ng radical, yung isa, decimal. So, nasa iyo na kung anong gusto mong gamitin. Sino ba naman ako para pigilan ka? Diba? Ayan. So, magpalit lang ako ulit ng screen po, mga ante, kasi, ayan. Wait lang po. Pag-usapan naman natin ang ating decimals. Ay, decimals. Ayan. Pag-usapan natin yung midpoint naman, yung nasa gitna ng 2 points. Okay? Ayan. So, sana nasi-share na yung screen ko. Ano nga ba ang midpoint? So, yung midpoint, ayan na nga, mid. Pag sinabi mong mid, o sa ML, pag sinabi mong mid, gitna. Tama? Kasi yung midpoint, yan yung nasa pagitan ng dalawang points natin. Sa case na to, for example, kung ito yung dalawang line, or dalawang points, si A and B, ito po yung tinatawag nating midpoint. Okay, siya yung nasa gitna ni A and B. So, minsan, sinusolve din natin yung mga yan. Paano natin isolve? So, gagamit tayo ng midpoint formula. Anong laman ng midpoint formula? So, sinasabi ng midpoint formula na x sub 1 plus x sub 2 all over 2, y sub 1 plus y sub 2 all over 2. Or for short, kukunin mo lang yung midpoint or yung nasa gitna ng x components at yung nasa gitna ng y components. Okay? So, una, pag x component din yung ipag-a-add mo divided by 2. And kapag y component naman na, ipag-add mo lang yung 2y components natin divided by 2.
Yeah. Example, find the midpoint of the line segment -5, 1 and -1, 7. So, x components, focus tayo. Yan ang x components. So, ang midpoint, pag-a-add ko lang, -5 plus -1 all over 2. And then y components, 1 plus 7 all over 2. Sige nga, solve nyo nga. So, -5 plus -1 is -6 all over 2. 1 plus 7 is 8 over 2. So, ito ay magiging -3. Sinimplify ko kasi -6 divided by 2 and 8 divided by 2 ay 4. So, ang sagot dyan ay -3, 4. Nagigets? So, again, ang sagot dyan ay -3, 4. Okay? So, add the x components divided by 2, add the y components divided by 2. Okay po? Ayan. O, try nyo nga to. Find the midpoint of the line segment joining -6. Ayan, -6, 4, and 4, -6. -6, 4, and 4, 6. Sige nga po. Okay, midpoint, add the x components divided by 2. Ito ang x component na una, -6 plus x component na pangalawa, 4 over 2. Next, y component na 4 plus y component na -6 divided by 2. Sige, simplify natin. -6 plus 4 ay -2 over 2. 4 plus -6 ay -2 over 2. So, pag na-simplify to, we have -1, -1. Okay? Again, pag nakuha yan, we have -1, 1. So, ganun lang po kumuha ng midpoint. Okay? O, sige, last. O, hanapin nyo nga yung midpoint na ito. Sige. So, tingnan lang natin. So, ang midpoint na ito at the x components, 2 plus -2, tapos divided by 2. Y components, 4 plus 6 divided by 2. So, solve natin. 2 minus 2 is 0 over 2. 4 plus 6 is 10 over 2. Pag na-simplify, we have 0, 5. So, ang sagot, ang midpoint niyan ay 0, 5. So, ganun lang po kumuha ng midpoint natin. Okay? Sige, next po tayo. Ayan, slope of a line. Ano naman tong slope of a line natin? Okay? So, paano nga ba kunin ang slope? So, narinig nyo na siguro yung slope dati kay Sir Vince. Okay? So, paano ba natin mahanap ang slope? Or ano nga ba ang slope? So, ang slope daw between the 2 points, yan daw yung rate of change sa y-coordinate to the rate of change ng ating x-coordinate. Okay? Or mathematically, ganito lang ibig sabihin yan. Kung meron kang 2 points, si point x sub 1, y sub 1, and point x sub 2, y sub 2, ang pagkuha daw ng kanyang slope ay change in y over change in x, or y sub 2 minus y sub 1 all over x sub 2 minus x sub 1, kung saan ang x sub 1 ay hindi dapat equal kay x sub 2. Okay? Ulitin lang natin, ang slope pala ay change in y all over change in x. Okay, ganun lang siya kasimple. Sige nga po, tingnan natin. Find the slope of the line between the points -4, -3, and -1, 1. So, paano ba tayo humanap ng slope? So, take note lang natin sa analytic geometry, ayan, ang ating pong notation for slope ay small letter m. Okay, so paano ba natin hanapin ang slope? So, change in y, so y sub 2 minus y sub 1 all over change in x,
x sub 2 minus x sub 1. So, ito ang ating x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2. Okay. So, y sub 2 is 1. Ang y sub 1 naman natin ay negative 3. Next, x sub 2 natin ay negative 1. X sub 1 natin ay minus 4 or negative 4. Compute natin. So, 1 minus negative 3 is 4. Negative 1 minus negative 4. So, basically, a negative 1 plus 4 yan ay positive 3. So, ang slope natin ay 4/3. Again, ang slope natin ay 4/3. Ano bang ibig sabihin ng positive na slope? Pag positive yung slope natin, yung line natin pa-upward. Okay? Pag positive ang slope, yung line natin pa-upward. Pag negative naman yung slope mo, ang line natin ay pababa. Ulitin lang natin, pag negative naman ang slope, ang line natin ay pababa. Okay? Downward to the right. Ayan. So, meron tayong mga special slopes na dapat tandaan. For example na lang ay yung sa ating parallel lines. Okay? Yung slope kasi ng parallel line, dapat natin matandaan. Bakit? Ano muna natatandaan nyo sa parallel lines? Una, ang parallel lines ay hindi nag-i-intersect. Tama? Ayan. Ang parallel lines natin ay hindi nag-i-intersect. So, ang special about sa parallel lines, ang slope nila ay equal. Okay? Slopes are equal. So, two-way yan. Kapag ang slope ay equal, sila ay parallel. Kapag sila ay parallel, sila ay may same slope. Nagigets nyo? If ay parang biconditional siya. Kung same ang slope natin, parallel tayong dalawa. Or kung parallel tayong dalawa, dapat same yung slope natin. Nakuha? Ganun siya. Example na lang. Y is equal to 2x plus 3 and y is equal to 2x minus 1. Okay? So, hindi pa, ang alam ko naturo na din to sa inyo ni Sir Vince, pero ma-review din siya mamaya. Pero kung titingnan nyo, ang slopes natin dito, na si 2, and sa line 2 natin ay 2 din, sila ay equal. Ibig sabihin, sila ay parallel. Tama? Tingnan natin tong next example ko. Parallel kaya tong dalawang lines na to? Ayan. So, kung ilalagay natin sila in slope-intercept form, so y is equal to negative x plus 4 and y is equal to negative x plus 6. Tingnan nyo ulit yung slope dito. Ang slope ba ay parehas na negative 1? Yes. So, ibig sabihin, ang slope nilang dalawa ay equal. So, sila ay parallel. Ulitin lang natin, pag equal ang slopes, sila po ay parallel. Nakuha? Pag equal ang slopes, sila po ay parallel. Next. If neither is vertical, and if neither is vertical, perpendicular lines have slopes that are negative reciprocal. Ano naman meron na naman sa slopes naman ng perpendicular lines? Sa parallel, ang slopes nila ay equal. Sa perpendicular, ang slopes nila ay negative reciprocals. Teka, anong negative reciprocals? Ang negative reciprocal, isipin nyo na lang tong example na to. Kunyari, ang slope na una natin ay A over B. Focus muna tayo sa reciprocal. Ano ang reciprocal ng A over B? O ano ang reciprocal? Baligtaran ng numerator at denominator. So yan ay B over A. Tama? B over A. Anong negative natin? Negative reciprocal, ibig sabihin negative ng reciprocal. So, ibig sabihin, ang M sub 2 naman natin ay magiging negative B over A. So, perpendicular silang dalawa kung ganito ang slope natin. Negative reciprocal ng isa.
Okay? So, take note lang natin, pag pinag-multiply natin itong dalawang slope na yan, si m sub 1 at si m sub 2, dapat daw equal kay negative 1. Tignan nga natin, si m sub 1 ko ay a over b. Si m sub 2 ko ay negative b over a. So, pag kinancel ko itong mga to, we have negative 1. So, nasatisfy ko yan. Ibig sabihin, ayan, kapag daw ang product ng slopes ay equal kay negative 1 or ang ating slopes ay negative reciprocal ng isa't isa, sila po ay perpendicular. Okay? Sila po ay perpendicular. Sige. So, example na lang natin sa case na to. Ayan. Kung titingnan niyo po, ang slope niya ay 2. Ang slope ng second line natin ay negative 1/2. So, dalawa yung pwedeng i-test. Pwede nyo i-convert na lang yung 2 into negative reciprocal or ipag-multiply nyo na lang. Pero kung gusto mo, pwede naman natin ipag-multiply. Pag pinag-multiply natin to, we have 2 times negative 1/2. Cancel si 2, we have negative 1. Okay? So, ganon ang negative, reciprocal. Okay? Sila ay, excuse me ulit, nababurp kasi ako. Ayan. So, sila po ay perpendicular sa isa't isa kung ang product ng slopes ay negative 1. Next, a line with slope 0 is perpendicular to a line with undefined slope. Kailan ba natin masasabi na undefined ang slope? Magiging undefined ang slope kung 0 ang denominator. Remember, di ba? Bawal maging divisor ang 0. So, pag 0 ang denominator, yan po ay undefined. Tandaan niyo yung definition or yung slope natin na formula where x sub 2 is not equal to x sub 1. Bakit? Pag naging equal kasi sila sa isa't isa, anong mangyayari sa denominator? Baka maging 0 which leads to an undefined. Tama? Ayan, magli-lead siya ng undefined. So, dapat yan ay undefined. Nakuha? Okay. Sige. So, yun lang naman ang perpendicular lines. Okay? Sige. Punta naman tayo sa forms ng linear equation. Or recall nyo lang, ang mga linear equation po, linear, yun yung mga may degree lang na 1. Okay? Yan lang yung may mga degree na 1. Ano nga ba yung iba't ibang forms ng linear equation? So, ito recall na lang. Di ko sure pero kung naturo ni Sir Vince, pero i-recall na lang din natin. So, yung una natin ay yung slope-intercept form. Sa slope-intercept form, ayan, yung una natin ay y is equal to mx plus b. Y is equal to mx plus b, kung saan yung m natin ay slope at yung y naman natin, y-intercept ay 0b. Okay, yung y-intercept natin ay 0b. So, ito ay ginagamit natin pag binigyan ka ng slope at ng y-intercept. Kasi ang dali lang namang isalpak dyan. Okay? So, again, ito ay slope-intercept form. Y is equal to mx plus b. Next, point-slope form. Ang point-slope form naman ay merong form na y minus y sub 1 is equal to m times x minus x sub 1. So, ano naman meron dito? Kapag binigyan ka ng slope na m at dumadaan siya sa isang point, sa case na to, yun ay si x sub 1, y sub 1. Okay? Again, yan si x sub 1, y sub 1. So, ito naman ay ideal kapag binigyan ka ng slope at isang point. Again, ideal siya pag binigyan ka ng one slope and one point. Okay? Ayan. Meron din tayong tinatawag na standard form. Yan yung ax plus by is equal to c. Again, yan yung ax plus by is equal to c. Naka-standard form din po yung mga nasa calculator ninyo. Okay? Ayan. So, dito, ang slope, pwede mong may shortcut siya. Pwede mong makuha using negative a over b. For example na lang, kunyari, 6x plus 2y is equal to 3. Makukuha natin yung slope by negative a over b. Sa case na to, ang a ay si 6
ang B ay si 2. So, negative A over B. So, ang negative A natin, si 6, so negative 6 over 2, which is equal to negative 3. So, ang slope, pwede mong shortcut na gawin na ganyan, imbis gawin mo pa siyang slope-intercept form. Okay? Pwede mong i-shortcut ng ganyan. And syempre, pwede mong makita yung x-intercept and y-intercept niya using this formula. Or pwede nyo namang mag-substitute lang ng 0. O ano ang x-intercept, y-intercept? Ang x-intercept, recall lang natin, kaya nga siya intercept kasi yan yung point kung saan yung line natin na i-intersect niya yung x-axis. So, pag x-intercept, ang na-intersect ay yung x-axis. Pag y-intercept naman, yan yung point kung saan na-intercept si y-axis. Okay? So, kunyari na lang, ayan, kunyari na lang, meron tayong graph. Okay, yan na lang, si cx plus 2y is equal to 3. Ayan. So, hahanapin mo saan mag-intersect or ano yung x-intercept. So, kung mapapansin nyo, pag x-intercept, ano ang value dapat ng y? 0, di ba? Ang value dapat ng y ay 0 kasi nandito ka nga sa x-axis. So, kung 0 yung y, substitute ko na lang yan. And then solve for x. So, divide ko both sides by 6 para ma-solve si x. O, substitute ko na nga. Ayan. So, ito ay 6x is equal to 3. Divide both sides. X is equal to 3 over 6, which is equal to 1/2. So, ibig palang sabihin ang value nun, kung ito ay 1, yun ay, ito ay 1/2, dadaan dito yung graph natin. Okay? Next. Paano naman pag y-intercept? So, ang ilet mo namang 0 ay si x. So, ito ay magiging 2y is equal to 3, which implies na y is equal to 3 over 2. So, 1, 2, 3, ay 1, mali. Ayan, so i-drawing ko lang. So, ito si 1/2 kunyari. Ayan, si 1, si 3 over 2. So, nandito siya. Ayan, so pag ginraph natin, ganyan pala siya. Nakuha? Ayan. So, pwede nyong i-shortcut daw yan na c over a. Tingnan nga natin. Ano ang c? Si 3 over a. 3 over 6, 1/2. Tama, 1/2 na solve ko kanina. C over B. Ang C ko ay si 3 over B na 2, 3 over 2. Tama din. So, ang shortcut pala for the x and the y-intercept ay itong mga to. So, medyo recall lang ako kasi nga, ang alam ko na-discuss na to sa algebra. Algebra talaga? Ayan. Sige, next. Horizontal and vertical line. So, ito naman is sinasabi niya lang y is equal to b pag horizontal line. Kasi for example, kung ito yung ating graph, y is equal to 3. So, ito kunyari si 3, ganyan lang yung line natin. Kaya siya horizontal line. Pag x is equal to a naman, kunyari x is equal to 2, dito siya, ayan. X is equal to 2. Okay? Ayan. So, actually, hindi naman ganyan yung boards. Siyempre, nilalagay nila yan sa mga question. For example na lang, kagaya nito. Find the equation of the line with the slope negative 9 and y-intercept na 0, negative 4. Hanapin daw natin yung equation ng line na may slope na negative 9 and y-intercept na 0, negative 4. O, meron kang slope, meron kang y-intercept, anong gagamitin natin? Slope-intercept form. Tama? Slope-intercept form. Anong sinasabi ng slope-intercept form? Y is equal to mx plus b. So, substitute natin yung slope at yung y-intercept na binigay sa atin. So, y is equal to negative 9x minus 4. Ito yung y-intercept, di ba? At ito yung slope. So, y is equal to negative 9x minus 4. Ulitin ko lang, kung nabibilisan ka na, ba't binibigay agad ni ma'am yung solution? Again, pwede kayong mag
i-pause before ko ipakita yung solution. Di ba? Meron ngayong meme sa internet, pinos ko na para hindi daw matuloy yung nangyayari. Gawin nyo na lang din dito. Okay? Sige, next tayo. Find the equation of the line which passes through the points 2, 0 and has a slope of 1. Find the equation of the line which passes through the points 2, 0 and has a slope of 1. O, ano kaya to? Slope of 0 and passes, ayan, through the points 2, 0 and slope of 1. Okay, tingnan natin. So, anong pinamaganda dito? May slope at may point. So, yan ay point-slope form. Point-slope form. Natatandaan nyo pa ba yung point-slope form natin? So, ang point-slope form natin, ano? Ayan na, di na natatandaan. Y minus y sub 1 is equal to m times x minus x sub 1. Sa case na to, ilat natin yan na x sub 1, y sub 1. So, y minus y sub 1, so y minus 0 is equal to yung slope ko. Anong value ng slope? Ano sabi niyang value ng slope? 1. And x minus, ano yung x sub 1 ko? Si 2. So, substitute lang and simplify. So, y is equal to, so multiply ko lang, x minus 2. So, ang sagot dyan ay y is equal to x minus 2. Again, ang sagot po dyan ay y is equal to x minus 2. O, sige nga, try nyo nga ito. Find the equation of the line parallel to y is equal to 2x minus 3 that contains the point negative 2, 1. Write the equation in slope-intercept form. So, i-write nyo daw yung equation into slope-intercept form. Sige nga, try nyo nga po. Okay, kung hindi pa rin tapos, pwedeng i-pause. Ayan. So, una nating tingnan, dapat daw parallel siya sa line na to. Ay, ano bang usapan natin tungkol sa parallel? Dapat same ang slope. Dapat equal ang slope. So, kunin natin yung slope ng line na to. So, y is equal to 2x minus 3. Kung papansinin nyo, ito ay nasa slope-intercept form. Tama? So, kung titingnan natin, anong slope ng line na to? Tama. M is equal to 2. Ngayon, ibig sabihin, kung parallel sila nung line na hinahanap natin, dapat yung slope din nung line na hinahanap ko ay equal din kay 2. Kaso nga lang, ang slope ay 2. Pero dadaan dapat siya kay point na negative 2, 1. So, anong mangyayari? Anong gagamitin natin? Kung dapat ang slope ay 2, at ang line natin dadaan sa point na negative 2, 1. Meron kang point, meron ka ding slope. Ano kaya yung pwede natin gamitin? Yung point slope form. Kasi meron ka ng 1 point, meron ka pang slope. So, ano ulit yung point slope form natin? Y minus y sub 1 is equal to m times x minus x sub 1. Okay? So, substitute lang natin ngayon. So, y minus 1 is equal to 2 times x minus negative 2. Try natin. So, ito ay y minus 1 is equal to 2 times x plus 2. So, sulat ko lang siya dito sa taas. Di na kasya. Ayan, umikot daw. Alright, so, y minus 1 is equal to 2x plus 4. Kaso nga lang, ano yung sabi ng question? Slope-intercept form. So, ita-transpose natin dapat yung 1. So, y is equal to 2x plus 5. Excuse me. Ayan, so dapat ang sagot dyan
ay y is equal to 2x plus 5. Y is equal to 2x plus 5. Okay? Sige. Next po tayo. Ayan. Find the equation of the line perpendicular to y is equal to 2x minus 3 that contains the point negative 2, 1. Write the equation in slope-intercept form. Write the equation in the slope-intercept form. So, i-pause nyo na lang, pero ako ngayon, isosolve ko na siya. So, anong sabi natin pag perpendicular? Dapat ang slope ay negative reciprocal. So, negative reciprocal. So, kunin lang natin, y is equal to 2x minus 3. Anong slope nito? Siya ay naka-point is a slope-intercept form, so ang slope ay si 2. Ano ngayon ang negative reciprocal niyan? Anong reciprocal ng 2? 1 over 2. So, pag sinabi kong negative reciprocal, negative 1 half. So, alam natin na yung slope na hinahanap ko para sa aking susunod na equation ay negative 1 half. At dapat dadaan daw yan kay negative 2, 1. So, anong mangyayari dito? Meron kang slope, meron kang point. Ano ulit gagamitin kung merong point at merong slope? Tama, gagamitin natin yung point slope form. So, y minus y sub 1 is equal to m times x minus x sub 1. Sige, substitute tayo. Y minus 1 is equal to negative 1 half x minus negative 2. O, try nga natin. So, y minus 1 is equal to negative 1 half x plus 2. So, sulat ko lang dito sa taas kasi hindi na ulit kasya. Okay, bibitin niya na. Ayan, dito na lang. Ayan. So, y minus 1 is equal to, so sa multiply, negative 1 half x, multiply ulit, negative 1. And then, transpose lang natin. We have y is equal to negative 1 half x. So, negative 1, negative 1. So, yan ay mag-0. So, ang sagot ay y is equal to negative 1 half x. Okay, y is equal to negative 1 half x. Nakuha po ba? Ayan. So, ganun lang humanap or gawin yung mga equations. Okay? Pag perpendicular, negative reciprocal ang slope. Pag yan naman ay parallel, dapat sila ay equal. Okay po? Ayan. So, okay lang ba tayo ay mag 5-minute break? Ayan. So, pwede nyong i-skip naman to. Pero mag 5-minute break lang ako. Nauuhaw na ako and CR. Ayan. So, sorry na. Sige. 5-minute break po muna tayo. Okay? Ayan.
Ayan, okey na ba? Sige, wait lang, share ulit ako ng screen. Ay, sarap ng tubig be. Ayan, so don't forget, drink your water. Ayan, may kanta si Mimiya 'di ba, pero hindi ko na sasabihin. Ayan, pero drink your water 'no, ayan. Iba pa rin kapag may sustansya ng tubig, ayan. Pero sa sobrang init ng panahon, ayan, make sure 'no, lagi tayong umiinom ng tubig. 'Wag puro milk tea be. Ang gusto natin healthy body kapag araw ng boards. So, dapat alagaan ng katawan, hindi puro review lang din, dapat inaalagaan niyo pa rin yung katawan niyo. Kasi useless ang review kung papasok ka ng may sakit, 'di ba? Ayan, so make sure lang 'no na malalakas ang resistensya. So, checking lang ako kung naririnig ulit ako. Okey, naririnig ako. Sige, start na ulit natin. Wala pang 5 minutes, ma'am. Sige na, start na natin. Ayan, sige. So, minsan naman, kunyari 'di ba merong 2 lines na nag-intersect. For example lang 'to, kunyari 'di ba may mga times na may 2 lines na nag-i-intersect, tama? Ang problema kasi minsan or yung problem na binibigay sa atin minsan is ano yung angle na na-form netong dalawang line na 'to? Okay, yun yung usual na tinatanong nila. So, usually ang tinatanong diyan is yung maliit na angle na na-form nilang dalawa, okey? Yung maliit na angle na na-form nilang dalawa, okey? Yang theta na yan, yang angle na yan, ang measurement lang niyan ay 0 to 80. 180, excuse me, and excuse me ulit. So, again, ang tinatanong diyan is usually yung angle na greater than 0 but less than 180. So, yung maliliit nga na angle na nafo-form, okey? Ayan. Sige. Whew! Ayan. Puwede din ba 'tong ano na 'to? Yes naman 'no, pero usual nga ang default kapag may mga question sa boards usually yung maliit. Pero kung nasa option ito ang nasa option siyempre yan yung isasagot mo, 'di ba? Ayan, pero sige tingnan natin, okey? And siyempre focus kayo doon sa may positive na value. Gano'n yung hierarchy ko, eh, yung positive na pinakamaliit minsan kung wala yung pinakamaliit yung susunod na malaki basta yung positive dapat, okey? Sige, try natin 'to. If two non-perpendicular lines have slope M1 and M2, 'di ba, ang lahat ng lines kung di yan undefined, meron silang, slopes. So, for example na lang itong line na 'to, ito si M1 at ito si M2. So, para mahanap yung angle daw na na-formula, kailangan niyo lang itong formula na ito. Ayan. Sorry na, padagdag na sa memory niyo, okey? Ayan. Tan theta is equal to absolute value ng m sub 2 minus m sub 1 all over 1 plus m sub 1 times m sub 2. Again, pasensya na, wala akong magagawa. Need talaga mag-memorize be. Okay? Ayan. So, again, ang formula niyan, tangent ng m sub 1, ay m sub 2, absolute value ng m sub 2 is minus m sub 1 all over 1 plus m sub 1 times m sub 2. Para na lang mas maano natin, mag-example na lang tayo. For example, ayan, merong angle na binigay sa'yo. So, hanapin daw ay meron tayong 2 slopes na binigay sa atin, pinapahanap yung angle. So, meron tayong m sub 1 and m sub 2. So, ano ulit yung formula natin? So, sulat ko lang para may kodigo since nagpa-practice pa lang. Tangent theta is equal to absolute value ng m sub 2 minus m sub 1 all over 1 plus m sub 1 m sub 2. So, substitute lang natin. We have tangent theta is equal to m sub 1, ay m sub 2 is negative 3 over 4 minus 2 all over 1 plus m sub 1. So, ang m sub 1 ko ay 2. Okay, feeling ko i-e-erase ko 'to kasi kailangan ko ilabas yung calcu po. Sige nga, try niyo ngang i-calcu habang nilalabas ko yung calculator ko. So, magpalit lang ako ng i-she-share screen. Sana nakopya niyo na yung question. Ayan, wait lang po.
Papalit lang ng share screen si madam. Ay, hindi na erase. I'm so happy. Pero asan yung calculator ko? Ayan. Sige, tingnan natin. So, i-calculate na lang natin. Ito munang nasa absolute part. Sige, so, di ko na ilalagay yung absolute kasi pwede ko namang itanggalin lang yung negative kung negative man yan mamaya. So, negative 3/4 minus 2 all over 1 plus 2 times negative 3/4. Anong lalabas? 11/2. So, ang nakuha natin dito, ini-imply niyan na ang tangent theta ay equal sa absolute value ng 11/2 or yun ay 11/2. Nakuha na ba natin yung theta na hinahanap natin? Hindi pa po, kasi tangent theta nga eh. So, ibig sabihin, pag kinuha yung tangent ng theta, ang lalabas ay L/2. So, alam ko wala pa tayong trigo, pero kapag mga ganito na may trigo sa ating pong variable, ang gagawin niyo lang talaga dyan ay kunin ang inverse. Okay, paano kunin ang inverse? Ang pipindutin nyo dyan ay yung shift tan. So, para makuha yung theta, kukunin niyo yung tangent inverse ng 11/2. Tangent inverse ng 11/2. Tingnan natin. So, kunin natin yung tangent inverse. Paano? Ayun o, tangent inverse sa taas ng tan. So, shift tan 11/2. Pero di ba kanina, yun yung answer. So, pwede nyo din pindutin yung ans. Equal yan kay, ayan, approximately 79.70. So, approximately 79.70 ang sagot. Tingnan nga natin. Tama, yun yung nasa aking kodigo. So, approximately 79.70. Okay? Sige. Next example. Find the angle between the following two lines. O, hanapin nyo daw yung angle between these two lines. Paano kaya ito? Eh, di ba yung formula natin? Ano yung formula? Lagay ko lang dito sa taas. Tangent theta is equal to m sub 2 minus m sub 1 all over 1 plus m sub 1 m sub 2. Paano yan? Puro slope naman pinag-uusapan dito. Pero yung mga nasa ano ko, puro equation ng line. Siyempre, ang gusto mangyari dito sa ni PRC, isip-isip naman be. Baka daw sabi niya masyado na namin dinalian kung salpak-salpak lang. Sabi niya, gusto ko mag-isip din kayo ng parang maging creative kayo. Anong gagawin natin dito? Eh, siyempre, i-derive niyo yung slope ng dalawang lines natin. Sige, tingnan natin. Isip-isip tayo. Paano natin makukuha yung equation, yung slope ng first line natin, yung line 1? Di ba may shortcut tayo kanina? Ano yung shortcut natin? Negative A over B para hindi na matagal yung solution. Sa case natin, ang A, yung numerical value ng X natin na component, and ito naman yung B. Okay, so try natin. Ano ang magiging slope neto? Negative 4 over negative 3, which is equal to 4/3. So, ang m sub 1 pala natin ay 4/3. O, yung m sub 2, negative A over B. So, negative 2 over, ano ang B niya? 5. So, ang m sub 2 natin ay negative 2 over 5. Pwede na ba nating masolve yung theta? Yes, salpak na lang ulit natin. So, tangent theta is equal to, m sub 2 ko ay negative 2 over 5. So, negative 2 over 5 minus 4/3 all over 1 plus negative 2 over 5 times 4/3. Okay, calcu. Oh, sorry. Ayan, calcu natin. So, yung nasa loob muna ng absolute, negative 2 over 5 minus 4/3
all over 1 plus negative 2 over 5 times 4 over 3. Ang lalabas dyan ay negative 26 over 7. Di ba? Ano ba yung absolute? Dapat positive. So, ang tangent theta ay 26 over 7. Tangent theta pa lang yan. So, anong gagawin natin to solve for theta? Tanggalin yung tangent niya. So, theta is equal to tan inverse ng 26 over 7. So, gawin lang natin yan sa calculator. So, shift tan. Bakit kaya hindi ko gagamitin ngayon yung answer? Kasi dapat positive and negative yung nakuha kong answer kanina. So, hindi ko siya pwedeng basta-basta lang isalpak. So, i-type ko na lang ulit siya, 26 over 7. So, yan ay approximately 74.93. Approximately 74.93. Tama ba? 74.84? 74.84 ba? Bakit sa akin ay 74.93? Ano ang pinagkaiba nila? Nagkamali ba ako ng kinopya o mali ang kodigo ko? Tingnan natin. Ulitin lang natin. So, ang slope natin dito ay negative a over b. So, negative 4 over negative 3, 4/3. Ang second slope ko ay negative 2 over 5 kasi negative a over b. So, tama, negative 2 over 5. So, tama naman yung slopes ko. Ang formula natin, tama, m sub 2 minus m sub 1 all over 1 plus m sub 1 times m sub 2. So, substitute, negative 2 over 5 minus 4/3. 1 plus negative 2 over 5, tama, times 4/3. So, pag kinalculator ko kasi to, so, yan ay negative 2 over 5 minus 4 over 3. Tama? Tama. Tapos 1 plus negative 2 over 5 times 4/3. Pag in-equal ko yan, we have 26 over 7. Pero kasi absolute value, positive. So, kunin natin shift tan ng 26 over 7. Ang makukuha natin ay approximately 74.93. So, tama naman yung na-solve ko. So, baka mali lang yung kodigo ko. In case na mali pa rin to, ayan, paki-comment naman sa ating channel para mahanap ko saan ako nagkulang. Ayan. Pero so far, parang tama naman nung ni-review ko. Ayan. So, ang sagot dyan ay 74.93. Okay? 74.93. Next naman tayo. Distance between a point and a line. Take note lang natin, pag sinabing distance between a point and a line, ang fino-focus natin dito ay yung shortest distance between a point and a line. Okay? Alam ko, madami talagang pwedeng maging solution dyan. Pero kapag ganitong mga question, ang gusto natin ay yung smallest distance or yung shortest distance between a point and a line natin. Okay? Sige. So, ano nga ba ito? So, again, no choice but to memorize. Hinanapan ko na din to ng Caltech. Unfortunately, hindi ko din nahanapan. Ayan, pero kung may nahanap kayo, ayan, pwede nyo i-chat sa akin yung mga nahanap yung Caltech para naman maturo natin sa mga friends ninyo. Okay? Ayan, friends talaga. Oh, friends nyo na lahat to. Family tayo dito. Yee! Ayan. So, pag family, pag may nagtapa ng gagawin, pagkapamilya, pakakainin. Charot. Joke lang. Ayan. Sige. Ano nga ba ang formula natin ng distance between a point and a line? So, ito lang yung formula niya. Absolute value ng A, x sub 1 plus b, y sub 1 plus c, all over square root ng a squared plus b squared. OMG, ayaw na namin mag-memorize, ma'am. I know, pero no choice tayo. Nung nagme-memorize ako neto, ganito tinandaan ko. Tingnan yung nasa taas. Yung ax sub 1, b sub b plus, di ba? Ax sub 1 plus by sub 1 plus c. Tingnan nyo yung equation na to.
ax plus by plus c is equal to 0. Ano lang nagbago sa taas? Nawala yung equal to 0, naging absolute, tapos 1, 1. Para mo lang sinubstitute yung points natin doon sa equation. Yun yung tinatandaan ko. Okay? Yung sa taas, absolute value nung pag-substitute ko nung points sa ating equation. Ano yung baba? Sa baba naman, ang iniisip ko parang Pythagorean theorem. A squared plus B squared. So, ganun ko siya memorize noon. Pero again, nasa inyo kung paano nyo tatandaan. Pero ako ganun yung naging technique ko. Okay? Ayan. Sige. So, try na lang natin siya sa example para mas maintindihan nyo. Usually, ganito lang naman siya. Okay? Very plug and play lang yung nangyayari. Find the distance between the points for 1 and the line y is equal to 2x plus 1. So, ano ulit yung formula natin? So, ako ang tinatandaan ko, ganito. Absolute value ng ax plus by plus c. Tapos, lalagay ko lang yung 1. And then, all over, okay, Pythagorean theorem, a squared plus b squared. Okay, substitute tayo. So, 2 times x natin ay 4. Okay, may problema sa equation natin. Di ko napansin. Ang equation natin ay hindi naka-standard form na ganito. Tama? Ayan. So, kung titingnan nyo, dapat yung equation natin, ito ang form niya. So, dapat gawin muna natin ganyan yung form ng equation. So, y is equal to 2x plus 1. So, i-transpose lang na lang natin dito. So, i-transpose ko na lang si y sa kanan. So, 0 is equal to 2x plus y plus 1. So, nag-focus tayo na dapat positive yung x natin, yung numerical coefficient ng x. Okay, pwede na. Ito na. Totoo na to. Absolute value ng 2, anong x? 4 plus b na 1. Tapos, y natin is 1 plus c na 1. All over, oopsie, and all over is square root ng anong a squared? 2 squared plus 1 squared. So, syempre, kinalculator na ni ate girl. Tingnan natin. So, kung gusto nyo maglagay ng absolute value, okay lang. Kung ayaw nyo, okay lang din. Basta make sure na tanggalin nyo yung negative sign sa last. So, 2 times 4 plus 1 times 1. Oopsie, mali. Yan. Plus 1. All over square root ng 2 squared plus 1 squared. Okay, yan ay equal kay 2 square root of 5. Okay, yan ay equal kay 2 square root of 5. Again, no choice but to memorize. Nakuha? Ayan, 2 square root of 5. Ang gagawin nyo lang, ulitin ko lang, memorize talaga to, plug and play lang. Okay? Ayan, so ganun lang naman ang ating distance between a point and a line. Okay? Ayan, so natapos na tayo sa lines. Focus naman tayo ngayon sa conic sections. Okay, wait lang po. Magpapalit lang ako ng slide. Ayan, kasi hindi naman na-need yung aking wait lang po. Ayan, papakita ko lang. Oops, bakit ganito? Wait lang ha. Naayos ko lang yung sinishare ko na live. Okay, ayan. So, ito na yung final section natin, pero medyo mahaba to. And sorry kung ako ay mag-overtime. Ayan, tinry kong isalpa ng very, sa 2 hours para hindi kayo masyadong pagod, pero mukhang di kaya. Tingnan lang natin. So, pag pagod, i-pause nyo na lang muna. Okay? Ayan. So, conic sections. So, yung conic sections, ito na yung mga narinig nyo about kay circle, ellipse, parabola, and hyperbola. So, ang conic section,
or simple na tinatawag na conic daw, yan yung intersection kasi ng plane at ng double nap na cone. Di ba? Kung titingnan yung itsura ng cone kasi ay ganito. Ayan, di ba? Ang cone natin yung bilog na ganyan. Okay? So, ang mga conic section, nabuo yan kasi may dalawang cone na nakanap. Ayan, parang hourglass. Tapos, parang nag-intersection ng plane. Kagaya ng mga nakikita niya sa figure na to. So, meron tayong nabuo na circle, ellipse, parabola, and hyperbola. Okay? Kung hihimay-himayin natin to, actually, kailangan natin ng siguro mga parang tigi-isang araw bawat conic section. Pero ang i-discuss ko sa inyo, yung mga usual na lumalabas sa boards. Okay? At isa sa pinakamalabas sa lahat ng season, mag-identify ng conic section or kung ano man yung conic na yan. Okay? So, ang isa sa pinakamadalas is identifying conics using standard form. As in, walang palya, lumalabas lagi yan. So, usually, sa boards, ang pagsulat nila ng conic section ay naka-standard form. Pag sinabi natin standard form, ganito po yung kanyang form. ax squared plus bxy plus cy squared plus dx plus ey plus f is equal to 0 kung saan yung b natin ay equal to 0. Or for short, ang makikita nyo agad ay x squared, y squared. May kasama lang na numerical value. Okay? Ayan. So dito, actually, madali lang siya. So i-identify mo daw kung parabola, circle, ellipse, or hyperbola. Okay? So, focus lang, actually, ang sinasuggest ko lang talaga sa mga estudyante, mag-focus lang kayo sa numerical coefficient ng x squared at ng y squared. Ulitin ko lang, mag-focus lang kayo sa numerical coefficient ng x squared at ng y squared. Bakit? Tingnan nyo. Masasabi mo daw na parabola kung ang x squared kung ang a ay equal kay 0 or kung yung y ay equal kay 0. Ito yung a, ito yung ito yung a, ito yung c. Mga numerical coefficient ni x squared at ni y squared. So, kung yung isa daw dyan sa dalawang yan ay 0, ibig sabihin meron kang parabola. Or for short, pag isa lang ang nakita mong naka-square, parabola na agad yon. Ulitin ko lang, pag isa ang nakita mong naka-square, parabola na lang. Parabola po agad yon. For example, x squared plus 3x plus 6 is equal to y. Isa lang ang nakikita niyong naka-square. Kahit hindi naka-standard form yan, alam niyo agad na ang sagot dyan ay parabola. Tama? O, for example ulit, nagbibigil ako random. Ayan. For example ulit, y squared plus y plus 3x plus 4 is equal to 0. Parabola pa rin to, tama? Kasi kung titingnan nyo, isa lang yung naka-square, si y variable lang. Okay, ganun lang siya. O, paano pag circle? Pag circle, equal naman daw yung numerical coefficient ni x squared at ni y squared. For example, x squared plus y squared is equal to 6. Kung titingnan nyo, ang numerical coefficient ni x squared at ni y squared parehas na 1. Kaya silang dalawa ay circle kasi equal ang kanilang numerical coefficient. O, isa pang example. 6x squared plus 6y squared plus 4x plus 3y plus 7 is equal to 0. Tingnan niyo yung numerical coefficient ni x squared, 6. Si y squared, 6. Equal ba silang dalawa? Yes. Kapag equal silang dalawa, yan ay circle. Nakuha? Ganun lang siya. Next, punta naman tayo sa ellipse. Kapag sila daw ay may same sign pero hindi equal sa isa't isa. Or for short, parehas silang positive or parehas silang negative. For example, 6x squared plus 8y squared plus 6x plus 9y plus 7 is equal to 0. Ang numerical coefficient niya ay 6. Ang numerical coefficient niya ay 8. Ang 6 at 8 ba ay equal? Hindi. May same sign ba sila?
Oo, parehas na positive. Ibig sabihin, sila ay ellipse. Parehas ng sign pero magkaiba ang value, ellipse. Next, hyperbola. Ang hyperbola naman, magkaiba ng sign. For example, 4x squared minus 6y squared plus 7x plus 8y plus 9 is equal to 0. Tingnan niyo yung numerical coefficient ni x squared at ni y squared. Magkaiba ba ng sign? Yes. If yes, hyperbola agad siya. So, ganun lang pala kasimple mag-identify ng conic section. Titignan nyo lang yung numerical coefficient ng x squared at ng y squared. Okay? Ayan. Sige. Next tayo. So, kung titingnan nyo naman to, standard form daw ng conic section na may center na HK. Alam niyo ito, hindi ko pinapamemorize maliban sa circle. Okay? O, sige. Hindi sa pinapamemorize, pero kailangan nyo lang tandaan yung mga key na dapat nyong tandaan sa bawat conic section, pero yung circle dapat memorize ninyo. Okay? Ayan. Ang formula ng circle or ang equation ng circle pag standard form ay x minus h squared plus y minus k squared is equal to r squared kung saan yung hk ay center at yung r natin ay radius. Ulitin ko lang, x minus h squared plus y minus k squared is equal to r squared. Ang hk natin ay center, ang r natin ay radius. Okay? Plate parabola naman, yan, maritime y minus k squared is equal to 4p x minus h. X minus k squared is equal to 4p times y minus h. Okay? Ayan naman yung kanyang mga standard form. Okay? Sige. Next natin is yung sa ellipse. Ayan, so ganyan yung equation. HK pa rin is the center. Pero take note nyo lang sa ellipse plus yung nasa pagitan. And sa hyperbola naman, minus yung nasa pagitan. Actually, ito lang yung gusto kong i-take note nyo, no? Pag ellipse plus, pag hyperbola minus. Kung papansinin nyo din, di ba? Sa ating pong pag-identify, same ang sign ng ellipse kasi para silang positive or para sa negative. Tama? Eh, di ba, pag positive, positive, negative, negative, pag pinag-multiply, plus yon. Kay hyperbola, magkaiba ang sign, kaya dito, negative naman. Ganun ko siya tinandaan. Basta pag ellipse, ellipse, positive. Tsaka ang tinatandaan ko pag ellipse, positive, positive, plus, plus, para kang may dalawang curve na pinag-plus. So, kaya ko siya natandaan na plus, plus. O, di ba po, katataduhan talaga na alala ko? Ganun talaga, para maalala natin. Okay? Sige. So, hindi naman ganyan kasi yung mga questions sa board. Usually, ganito yung mga examples ng question. Kaya nga hindi ako masyadong nagpo-focus dito sa standard form. Kasi kusang lumalabas yan mga tingnan natin tong question na to. Determine the type of conic section and rewrite each equation in standard form. Okay. Una, identify natin anong conic section to. Anong sabi natin? Pag conic section, magfo-focus tayo kanino? Sa numerical coefficient ng x squared at ng y squared. So, gawin natin. Ang numerical coefficient ba ng x squared at y squared ay equal? Yes, parehas sila na 1. So, ano po ito? Ito ay circle. Tama. Ang sagot po dito ay circle. So, ang gagawin natin ngayon, kailangan natin siyang isulat in standard form. So, pag napapansin nyo, yung mga standard form, yan yung parang naka-grouping or may mga perfect squares. Tama? Ito ay perfect square, perfect square, perfect square, perfect square, and so on. So, dito, meron mangyayari na completing the squares. Pero before nyan, gawin muna natin to. So, paano natin siya isusulat as perfect squares or tama, mga perfect squares. So, yung una nating titingnan
kung mapapansin nyo, dapat nakasquare yung both left side at may isang number sa right side. Sa case na to, si negative 6 yung naliligaw. So, i-rewrite lang natin siya. So, x squared plus y squared minus 6x plus 10y is equal to 6. Ang una kong ginawa, tinranspose ko si 6. Next, pagtabi-tabihin natin ngayon yung may same na variable. Si x squared minus 6x at si y squared plus y squared plus 10y. O, kino-color coding ko para hindi kayo malito, equal to 6. Okay? So, kanina, tandaan nyo, may mga nakita kayong naka-square, tama? Kasi, ang gagawin natin dito, ang susunod ay completing the square. O, for sure, narinig nyo na kay Sir Vinci ang completing the square. Ang gagawin lang natin, iisip tayo ng number dito such that magiging perfect square trinomial yung kulay dilaw. Sige nga, ano kayong number yung dapat na idugtong natin dito? Sino nagsabi ng 9? Tingnan natin. 9 nga ba? Paano ba kumuha ng perfect square? Ang ginagawa kong shortcut is divided by 2, tas i-square ko yung makukuha ko. Ang negative 6 divided by 2 ay negative 3. I-square mo, ang makukuha mo ay 9. So, x squared minus 6x plus 9. Okay, next. Kay blue. Isip nga kayo, ano kayong kailangan natin idagdag kay blue para siya maging perfect square? So, divided by 2, yan ay 5 squared, yan ay 25. Okay? Ayan. So, ngayon, anong problema? Tandaan nyo, pag tayo po ay nag-i-equal sign, kung anong ginawa sa kaliwa, kailangan din gawin sa kanan. So, gawin lang natin, anong ginawa nyo sa kaliwa? Nag-add ng 9, ano pang inad nyo? Nag-add ka din ng 25. So, dapat mag-add ka din ng 9 sa kanan at mag-add din ng 25 sa kanan. Okay? So, pwede na natin siyang i-write. We have x minus 3 squared plus y plus 5 squared. Kanina to equal? Equal siya kay 6 plus 9 plus 25. Anong 6 plus 9 plus 25? OMG, 6 plus 9 is 15. Tama? Plus 25, yan ay 40. So, equal siya kay 40. Okay? Hindi ko na in-r-squared kasi hindi naman perfect square. Pero kung gusto nyo, pwede nyo siyang i-square root of 40 squared. Pero nakakalito na sa iba. Pero yan. Okay? Sige, try nyo nga ito. O, try nyo sagutan. Pwede nyo akong i-pause, pwedeng hindi. Depende sa inyo. Okay? So, isosolve ko na. So, tingnan natin yung numerical coefficient ng x squared at ng y squared. So, ang numerical coefficient nito ay 1. Ito naman, negative 1. Equal ba? Hindi. Magkaiba nga yung sign eh. Paano ulit pag magkaiba yung sign? Ito ay hyperbola. So, pag ganito, gagawing standard form, may completing the square ulit. Ano ang una natin gagawin? Ilipat yung ating, ayan, constant term. So, x squared minus y squared minus 6x minus 4y is equal to negative 3. Anong susunod? Pagsasamahin natin yung mga same ang variable. So, x squared minus 6x negative y squared minus 4y equal to negative 3. Tama? Ayan. Pero mag-ingat tayo dyan sa negative sign. Bakit? Kasi mamaya, problema tayo. So, ngayon, ipa-factor out ko na agad yung negative sign. So, ito ay negative y squared. So, if-factor out ko yung negative sign. So, we have y squared plus 4y. Okay? Mamaya tayo mag-focus dyan. Focus muna tayo sa dilaw. So, ano ang kailangan kong i-add dito para siya ay maging perfect square? Negative 3, ay negative, divided by 2 is negative 3 squared, yan ay 9.
Next, anong kailangan kong i-add dito sa blue para siya maging perfect square? So, tandaan na, pinactor out ko yung negative sign. So, yan ay 4. Bakit? 4 divided by 2, yan ay equal kay 2. I-square mo, yan ay 4. So, anong ginawa sa kaliwa? Gagawin sa kanan. Next me, plus 9. Next me. O, paano to? Plus 4 ba o minus 4? Tandaan nyo, finactor out ko lang yung negative. So, dapat, mamumultiply pa rin dito, yan dapat ay negative 4. So, ngayon, pwede na natin siyang isulat as perfect square. So, ito ay magiging x minus 3 squared minus y plus 2 squared. Kanina siya equal? Equal kay positive 2. Pero kung titingnan nyo, ang geometry, ang ellipse at hyperbola, anong nasa kanan nila? Dapat equal kay 1. So, isang take note nyo pa din, dapat equal kay 1 ang right side ng ellipse at hyperbola. So, kung titingnan nyo to, paano magiging equal to 1 yung nasa kanan? Divide both sides by 2. So, ang makukuha nyo dyan, pag na-simplify to, we have x minus 3 squared all over 2 minus y plus 2 squared all over 2 is equal to 1. At kung titingnan nyo, sabi sa inyo, kusang lumalabas yung negative side. Di ba? Ayan. So, kusang lumalabas yung negative side. Okay? Ganun lang siya kasimple. So, pag gagawin yung standard form, ang gagawin nyo, ayan, isulat nyo lang, ay madalas magko-completing the square. Okay? Sige. Next, paano to? Determine the type of conic section and rewrite each equation in general form. Alam nyo, pag in general form na, dito na ako tuwang-tuwa kasi ang dali lang neto. 'Di ba? Mas madali namang mag-general form kasi isi-simplify mo siya kesa naman yung ganyan na gagawin mo siyang compact. O, paano to? O, ano munang equation to? Or ano munang conic section to? 1 yung kanan. So, ibig sabihin, either ellipse or hyperbola lang yan. Eh, positive yung gitna. Ano to? Pag positive yung gitna. Tama, ito ay ellipse. Sige, so ang ginagawa natin dito, simplify. Alam nyo, trabahong tamad ang ginagawa ko. Ano? Ako din na LCD. Ang gagawin ko na, kung ano yung nasa denominator na dalawang number, imumultiply ko na sa buong equation. So, kung 4 at 9, edi multiply ko yung buong equation ng 4 at 9. Both left and right. Bakit ko ginawa yan? Para ma-cancel yung 4 at 9 sa baba. Tsaka na ako magsisimplify. Okay? Sige, gawin natin. So, multiply ko ito ng 4 times 9, maka-cancel si 4. Tama? Ayan. So, ito ay magiging 9 times x plus 3 squared. Next, i-multiply natin si 4 at 9 sa second natin. Yan. So, maka-cancel ngayon si 9. So, ito naman ay magiging plus 4y squared. Equal kanino? Multiply mo kay 4 at 9 yung kanan. 4 times 9. Tapos, simplify na. Kaya gustong-gusto ko mag-simplify kasi mas mabilis mag-multiply. So, 9 times x is squared plus 6x plus 9 plus 4y squared is equal to 36. Okay, distribute. 9x squared plus 54x plus 81 plus 4y squared is equal to 36. Okay, sulat ko lang sa taas kasi isi-simplify natin siya further. So, pagsamahin ang mga dapat pagsamahin, ito ay 9x squared plus 4y squared plus 54x. Ita-transpose ko si 36. 81 minus 36, ano? 81 minus 36, 45. Equal to 0. Okay? Ayan, equal to 0. So, yan ay 9x squared plus 4y squared plus 54x plus 45 equal to 0. Yan yung sagot. Okay?
Last example natin. Sige nga, try nyo nga ito. Determine the type of conic section and write each equation in general form. Sige nga. O, kung nahihirapan kayo na isolve yan, pwede nyo namang, nahihirapan kayo i-identify yan, pwede nyo namang isolve. Pero tingnan nyo pa lang yung variable y. Hindi na siya naka-square. Tama? At wala ka naman nakikitang y squared. Yung x, feeling kong mag-i-square yan kasi nasa loob siya ng i-square natin. Okay? Ayan. So, try natin. So, ano ito? Pag-iisa lang yung naka-square. Tama. Pag-isa lang naka-square yan ay parabola. Okay, yan ay parabola. So, para lang ma-general form, di simplify natin or i-ano natin, expand natin. Y is equal to expand natin, x squared minus 20x plus 100 minus 25. Okay, y is equal to x squared minus 20x plus 75. O, para lang maging standard form, lipat si y. 0 is equal to x squared minus 20x minus y plus 75. So, ganun naman kunin yung general form. Okay, ganyan kumuha ng general form. Okay, so last topic natin is yung magfo-focus lang tayo sa 0. So, paano naman ito pag magfo-focus sa 0? So, tandaan nyo kanina nga, di ba? Ang general equation natin, so napakita ko naman na kanina, ay ang general. Ang ating standard equation for circle ay x minus h squared plus y minus k squared is equal to r squared. Okay? Kung saan yung center natin ay hk. Okay? And yung radius naman natin ay r. Tandaan nyo, ang radius is yung distance from the center to one point sa ating circumference. Okay? Ayan. Sige. So, yan yung tinatawag nating standard form ng circle. Kung ang center ng circle natin, for example, ito yung origin at yan ang center ng circle natin, ang tawag natin ay yan ay may special case at ang formula niya ay x squared plus y squared is equal to 0. Pero basically, sinubstitute lang yung x minus 0 squared plus y minus 0 squared is equal to r squared. Eh, ang y minus 0 ay y, ang x minus 0 ay x. So, x squared plus y squared is equal to r squared. Ganun lang siya. Okay? Sige. So, ito, try lang nating isolve yung mga given natin. Ayan. Find the center of the circle with the equation x plus 5 squared plus y minus 2 squared is equal to 25. Okay, ano ulit yung standard form natin? X minus h squared plus y minus k squared is equal to r squared. O, wala tayong problema, medyo kamukha. So, pag ni-write natin tong equation na to dito, we have x minus negative 5 squared plus y minus 2 squared is equal to 25. So, kunin lang natin tong dalawang points na to, we have, ayan, ang center niya ay negative 5, 2. Kasi 'di ba, ang HK ang center ng circle. So, ang center nito ay negative 5, 2. Again, ang center niya ay negative 5, 2 using the standard form. Sige nga, try nyo nga to. Find the equation of the center of a circle if the find the equation of a circle lang to. Find the equation of a circle if the coordinates of the center, ayan, ang coordinates daw ng center ay 0, 0 at ang radius daw ng circle ay 5. Alam ko may mga bagong example, dinagdag ko talaga yan para kasi may mga nagsabi sa inyo na magdagdag ng example, ayan. So dinagdagan ko siya pero na-upload ko na yung notes, ayan. Pero dagdag nyo na lang, may additional notes nga sa dulo eh. O sige, ano? Ayan. So, again, ang formula natin ay x minus h squared
plus y minus k squared is equal to r squared. Sa case na to, ang center natin ay 0. So, x minus 0 squared plus y minus 0 squared is equal to r squared. Ano bang radius natin? 5 squared. So, simplify lang natin to. We have x squared plus y squared is equal to 25. So, ang sagot dyan ay x squared plus y squared is equal to 25. Okay, last question tayo. Find the center and radius of the circle. Find the center and the radius of the circle. Yan na, lumalabas na yung sipon ko. O, i-pause niyo muna. Pero ako, anong gagawin natin dito? Ginawa niyo na kanina. Gawin lang natin siyang standard form para mapalabas natin yung center and yung radius. Okay? So, may completing the square na mangyayari dito. So, again, ihiwalay lang natin yung constant term. So, sulat ko lang dito. We have x squared plus y squared plus 24x plus 10y is equal to negative 160. Next. Pagsamahin yung same ang variable. X squared plus 24x and then y squared plus 10y is equal to negative 160. So ngayon, anong susunod dito? Kailangan na completing the square. So anong kailangan kong idagdag dyan sa yellow para siya maging perfect square? So divided by 2, yan ay 12. Squared, yan ay 144. Next. Sa y naman, or sa kulay blue. Anong kailangan nating idagdag sa blue para siya maging perfect square? So 10 divided by 2, 5 times 2 ay squared, yan ay 25. Tama? 25. So kung anong ginawa sa kaliwa, gagawin sa kanan. So ito ay plus 144 kasi nag-plus tayo ng 144 sa kaliwa and plus 25 naman sa kanan kasi nag-add din tayo ng 25 sa kulay blue. So, gawin natin siyang mga perfect square. So, ito ay magiging x plus 12 squared. And yung blue naman ay magiging y plus 5 squared. And yung ating nasa kanan, negative 160 plus 144 plus 25. So, ang 144 plus 25 ay 169. Minus 160 yan ay 9. Or pwede ko siyang isulat as, ang final natin ay, pag inano ko to na formula, excuse me, x minus negative 12 squared plus y minus negative 5 squared is equal to 3 squared. So, ano ang center natin? Sulat ko dito sa taas. Ang center natin, kunin nyo lang to, negative 12 and, ayan, negative 5. So, negative 12, negative 5. And yung radius naman natin, ang radius natin ay 3. Okay? So, take note nyo lang, ayan, para lang meron tayong shortcut para mahanap ang radius. Okay, meron tayong shortcut para mahanap ang radius natin. Anong shortcut natin? Kunin nyo lang yung numerical coefficient na itong x at numerical coefficient ng y. So, ang shortcut natin for center, sulat ko lang dito sa taas. Ang shortcut natin for center, kung numerical coefficient ka ng x, yan ay negative 24 over 2, which is equal to negative 12. At para naman sa y component, numerical coefficient ng y, negative mo, negative 10 over 2 is equal to negative
y. O, 'di ba, pak, nakuha mo agad ito. Ano lang pala gagawin, yung numerical coefficient ng x and y gawin mong negative tapos i-divide mo by 2. Kaso nga lang, anong problema dito? Yun ay pang center lamang. Pero 'pag hinahanap yung radius, siyempre kailangan niyo pa rin i-solve na ito. Pero kung may onti kayong alam na about sa radius niya, puwede niyo ding i-share sa'min para naman ma-share namin sa iba. Okey, magtulungan tayo dito. Sama-sama tayong papasa at magta-top. Okey? So, yun lang naman ang analytic geometry. Ayan, so thank you so much for staying. Alam ko medyo napahaba, sabi ko iiklian ko lang, sorry na. Pero ayan, so thank you so much. Sana reading-ready na kayo para sa quiz natin. Okey? Ayan, so thank you so much guys and good night!